Magandang araw sa lahat. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano linisan ang throttle body ng Toyota Revo 2.0 gas engine. Bago pa man ang lahat, inaanyayahan ko po kayo na click the like and subscribe to my channel para po sa mga susunod na DIY repairs. Ang una natin gagawin is luwagan ang clamps sa air duct. Ako ay gumamit dito ng ratchet na size 10. Pwede rin naman ang Phillips screwdriver. Sumunod naman dito ay kailangan hugutin ng hose galing valve cover at steering pump. Yung akin ay may clamp dahil sa vacuum leak, pero kadalasan wala itong clamp at hinuhugot lang. Sumunod naman ay kailangan gumamit ng size 12 na ratchet or socket para matanggal ang air duct sa valve cover. Pagkatapos nun ay kailangan tanggalin ang ground terminal ng battery para sa kaligtasan natin at pag-relearn ng ating ECU pagkatapos linisan ang throttle body. Sumunod naman ay tanggalin muna ang airflow sensor at ang air duct ng marahan para hindi mapunit ang goma. Ang inuna ko ay inalis ko muna yung plastic part na air duct, then yung goma ng air duct kung saan nakakonekta ito sa throttle body. So ayun, natanggal na natin. Sunod naman ay kumuha ng size 12 na open and close na llave para luwagan ang accelerator cable at tanggalin ito. After matanggal ng accelerator cable ay need din tanggalin ang 4 na tornilyo na nagpapakapit sa throttle body papuntang intake manifold gamit ang 12 socket at extension dahil masyado itong malalim. Tapos ay need din natin hugutin ang saksakan ng throttle position sensor. Sa kabilang side ng engine bay, makikita natin dito ang intake manifold na may nakasulat na EFI. At sa ilalim nun ay may dalawang itim na hose na nakaklamp. Need natin ng pliers na long nose para matanggal ito. Pagkatapos tanggalin ay marahan na hugutin ang throttle body at siguraduhin walang ibang nakakabit sa throttle body na hose at wires. Ito po ang itsura ng throttle body ng Revo na 2.0 gas. Ganito rin po yung sa Hiace na 2.0 gas. Medyo marumi na siya pero matatanggal ang mga carbon buildup pag nilinisan natin gamit ang carburetor cleaner spray. Ito namang pong may takip na to, ang FITV ng Toyota Revo 2.0 gas.
na may kasama na rin po sa ating lilinisan. Gumamit po ng Phillips screwdriver para ito ay mabuksan. Kung mapapansin nyo, maitim na rin ang FITV ng throttle body namin dahil ito ay hindi pa nalilinis mula nang amin ito ay nabili. Tayo po ay gumamit ng basahan at unahin nating linisan ng FITV. Isprayan lang po natin ang sprayan ng FITV hanggang sa pumuti yung cleaner na tumatapon. Ganon din sa ibang bahagi ng throttle body. So, sprayan din po natin ang takip ng FITV gamit ang carb cleaner at alisin ang carbon na mga nakakapit dito. Pagkatapos sprayan, hayaan muna mag-evaporize ang carb cleaner bago ito ihanda para isalpak pabalik sa ating intake manifold. Una nating ibalik ang takip ng FITV. Tapos, lagyan natin ng manipis na pahit ng RTV or beta gray ang bawat kanto sa dulo ng throttle body para maiwasan ang kahit anong uri ng vacuum leak na sanhi ng sobrang taas na minor. Isalpak ulit isa-isa ang mga tinanggal na tornilyo, hoses, clamp at yung air duct.
At dyan po nagtatapos ang ating tutorial para malinisan ng throttle body at FITV ng Toyota Revo 2.0 variant. Maraming salamat po.